Parang sobrang ano ko, sobrang sabaw ko mag-vlog. Parang wala akong sarili. Oh my gosh! Face. Ba't na ito dun sa face mo? Kung ano-ano na napupunta. Hey guys! Welcome back to my channel. Kakatapos ko lang mag-film and I was supposed to go to the hospital and work. Pero sabi ko, wag na lang muna ngayon. Akong nagsaset ng schedule. Ang sakit kasi ng ulo ko. Hi Hindi ako... everyone! Today we're going to school. Yeah. So, pupunta kami sa bakery. Yun, minadali ko pa man ding mag-film nung Shopee haul ko para sana pumunta ako sa hospital. Pero ang sakit ng ulo ko talaga. Hindi kasi ako nakakatulog eh. Nas 4 na ako nakakatulog kasi nga puro ako night shift. So, nasanay na naman yung katawan ko na ganon yung tulog ko. Magpunas ka muna. So, lalabas akong ito na. Tara na. Tara na. Takbo! Andyan na kami! Andyan na si Mama! Ito kami sa NLAH, ang aking college. And bumili kami sa bakery nila na Spanish bread, chocolate cookies, pan de coco, hopia, mga bagong luto yan. And then we have Yakult, Dutch meal, and then mogu-mogu na strawberry pala to. And ate, may choco yung ate oh. Maganda mamasyal dito ng hapon guys kasi madaming bata dyan naglalaro. Dito kasi yung lawn, kabilaan, dalawang ganito. Sa harap lang. Tapos nasa likod yung mga college, yung mga rooms. Yes! Wow! Maulog ka na! Kapit! Hello dito! Ang daming car! Kapit ka! Good morning guys! It's the next, parang yung katuloy ng vlog nito. Sabihin ko sana it's the next. Yung katuloy ng vlog na to was 2 or 3 days ago. So ayun. Please excuse the mess behind me kasi yan yung mga gamit ni Bebe, mga toys niya, shorts pa niya yan, nandyan. And parang sobrang ano ko, sobrang sabaw ko mag-vlog. Parang wala akong sarili. Oh my gosh! Nag-smudge ang mascara ko. Let me fix that one first. Okay, so back to what I was saying a while ago. Ayun, sobrang ano, alam mo yung sabaw ko nga na mag-vlog. Parang wala akong sarili. Kasi, pang ilang nights ko na to, na duty. Na night shift, girl. Tapos paggabi as in, wala akong tulog. Kahit man lang yung idlit, ganun, wala talaga. As in, wala talaga. Sobrang hirap. And yung mga pimple ko, oh, 1 and 2. Yan, kahapon yan nung isang araw pala. Tapos ito ngayon lang. O, diba? Dalawa pa sila. Ayan. Pero today I will go to Dagupan kaya ako nag-get ready. Kasi, we will meet the wedding planner ng kawork ko sa hospital, and tatlo kami atang mga nurses na may inassign siya sa amin ng mga task for their wedding. So, yun. And we were laughing a while ago kasi sabi ng isang kawork ko, always a bridesmaid, always a coordinator, always a wedding planner, but never a bride. Ayusin ko lang guys tong mga pinaggamit na na-film ko na ayan. These are the things, diba? Sobrang gulo pag nagpe-film. And ito yung ginagamit ko na table ko. Yun yung ginagamit pag namamalan siya. Kasi, hindi ko pa nababalikan talaga yung marble table. Kasi wala na yung gusto ko kasi yung ganito kataas. Yung nandun na lang kasi yung mababa. Kaya, hopefully, next time na pumunta ako doon, meron na yung mas mataas na table nila. Ayusin ko lang to and nisi-separate ko na tong mga for giveaways ko guys kasi para hindi na siya makalat. Ay,
Nako, excited na akong ibigay to kung kanino mapupunta ite. Ayan, para hindi na sila mamimix pa sa mga inaayos ko dito. Hi everyone! Today we're making some my power scale. This one and this one and at saka ito sabon. Sabon ba? Dalaman sabon. Tissue. Dalawang sabon. Ito, gusto ko itong takot-takot na eh. Takot-takot na eh. Wala. Mask yun, takot-takot. Yun. Tapos put nyo dito dun sa mukha nyo. Close nyo. Kung ano-ano napuput nyo. Kung ano na ipuput mo. Tapos, ito si Hello Kitty, the viewer. Ay, ganda ni Hello Kitty. Tapos, ito yung bones niya. Itong eyes niya. Itong niya. Ito ang eyes niya. Ito yung mga ano niya. First size to. Dahil si Violet yung favorite ko. Balik natin doon dito. Tapos turn natin itong mother baby. Mother. Ako pa itong mother. Hi everyone! Andito yung makeup ko na pencil. Andito yung pencil. Tapos, ito. Baby, mother, father, daddy, mommy. Tapos, ito, ang gagamitin ko pag puput na ito dun sa mga lupa. Sa mga rupa. Sa face. Face. Put na ito dun sa face no. Kung ano-ano na napuput yung bag. At saka dito, kung napuput na itong pingping nyo. At saka ito. At saka yung mask ko. At saka ito, nose ko. Uupo. Kung ano-ano na napuput nyo dito. I am still preparing guys tong bag ko that I will be using tomorrow kasi may training kami. So, ayan. Ito yung bag na organizer na nabili ko sa Shopee. And yung laman niya is just the power bank na nabili ko rin sa Shopee. And my charger. Tapos yung mga modules ko. Then my notebook / planner that I got from Novo. Diba? Ang cute niya. Tingnan nyo naman. Para siyang leather, parang mamahalin, ganun. Ayan, tapos may ganyan pa siya. And then, I got sticky notes na ito, para siyang ito yung pang stick niya, tapos ikakat mo lang dyan. And another sticky notes. Hindi ko pa alam kung dadalhin ko tong mga to. So, yan lang muna. Pag-isipan ko pa, mag-edit muna ako.